Back to Manila. Back to normal life. Ayan. Impake na kami guys. Babalik na kami ng Manila. Ayan. Ready. Karga na lang. Maleta. Bye, Isabela. Goodbye, Isabela. Over bagahe. Daming kamatis. Ready. Ready to go. So, ayan guys, ayan, ikarga na yung bag na mabigat. Ayan, so marami kaming dala, may mga kamatis, halaman. Yung halaman guys is dadalhin sa boarding house ng mga pamangkin ko doon sa Tugigaraw. Ayan, kasi doon sila nag-aaral. Ayan guys, so mabigat yung bag. Surot ka ba? Let's go! Bye for now, Isabela. Gusto mo mong kaya, sana ka kami na eh. Ako makikita. Oh. Ang yung lakatan ni Giselle daw eh. Ang Dre? Ha? Ang Dre? Ayan ni Rida, ito ni kusina at yung kanina. Nasapit ka? Hindi ka bakir lang. Hindi ka bakit? Sini? Naka-play ata. Nakaplay. Naka-play dyan. Pulot. Play ba ko din eh? Ako mabong ka? Pin mo na? Eh, nag-play kayo pala kumain na eh. Pinakakata ni Papa ha? Pero mama? Pagtalo. Mawakan na naman. Nakanandaan na gila yan. Totally ka? Sige na, tara ka din kumain! Kumain! Gawin! Bye-bye! Bye-bye! Nagpuhang kami gayang tibayabas lang. Tatay bigat! Mariding ha? Tudang! Ingat! Nakita mo dahil? Kanya ada di boarding aja. Nakaka-video picture. Naka-video. Tanay, naman sa ta? Hindi, kita. Jay boarding. Ano kaya no? Kamates? Kaya dapat na araw po. The bagik to. Obis ba oh? Bye. Bye ka. Sika picture mi si kagbag ka dagwaleta. So ayan guys, nandito na kami ngayon sa Victory Terminal dito sa Tugigaraw. GM? Naka-live ka? Dua na eh, dua. So ayan guys, dahil 7 PM na, ayan, nagtawag na sila doon sa bus namin. So ayan yung bus namin papuntang Sampaloc, Manila. Ayan guys, so kakarga na namin itong mga dala-dala namin. So 7256 yan yung bus namin. Ayan guys, so dinala na nga namin itong mga bag namin dito sa lagayan ng mga bag dito sa baba, sa estribo ng bus.
Lalayas yan ng Pinas eh. So, ayun nga guys, nilagay na namin yung mga bag namin dun sa estribo sa baba. Tapos aakyat na kami guys. Pero bago ka aakyat, i-check nila yung inyong ticket bago ka pumasok. So, ayan guys, hindi ko na yata mahanap yung aking ticket. Hanapin muna natin guys. Kasi i-check nila yung ticket bago ka makyat sa taas. So, ayun guys, hindi ko na yata mahanap talaga yung ticket ko. Kung saan ko na yata nailagay. Ayan, so magkalkal muna tayo sa loob ng ating bag. Kaya, ayan guys. So, ayan, sa wakas nakita na natin. Ayan guys, bigay na natin kay Kuya. 16 daw yung seat number na yung nakalagay dito guys. So, pasok na lang tayo. Tapos hanapin na lang natin yung 9. Ay, 16 pala. 16 sabi niya. Tibag-bagat eh. Kapag tatay, bayadat tatay bigat natin. Ay, 20 to. Maribok. 20 to. Maribok. 16 saka 20 to. So, ayan guys, sakit na kami dito sa bus. So, ito yung first class na bus nila guys. Ito yung first class ng Victory Liner papuntang Sampaloc. So, nandito kami sa Tugigaraw Bus Terminal guys. Ayan. So, hanapin natin yung ating seat number. Asan yung number? 16. Ani, ano mo? Oo, tini. 9. Ay, taga si Chikwata. Di ba single-single lagi mo nalata? Oo. Ano mo, di ba single-single ay tayo? Doon ako. 16. No, Gika. Check ngayon ano? 15. Bakit ayos ka? May mali sa ano? Mali yung ano nila. Mali yung pinakita. Palit tayo. Sorry. Nayan na. Bibitong ka. Bibitong ka. Sino kaya dyan? Ikaw na lang makipagpalit. Dito na, dalawa na lang tayo dito. Sige, J ka lang. So, puntahan natin guys yung conductor or driver kasi parang may mali dito sa booking namin kasi parang na double booking guys. Ayan, may nakaupo dun sa upuan namin. Kuya, paano to? Kasi seat number 9 siya. Naku, hindi. Nasaan mo? Kaya may nakaupo sa 9. Nine din siya eh. Ano naman ang problema? Ma'am, tignan ko ako yung ticket ha. Ito ang masusan. 21. 6 ka lang. Pinaribok mo ng 1 sir eh. Mas nauna siya eh. 21 no? Paano yan kuya? Ticket seller po ang 1 nito. Sino masauna? Ito po, mas nauna to. Ito kasi yung pinakita nila nung ano sa amin. O nung pumunta kami dito eh, pinakita bakante yun. Kaya nga po, eh, pag minsan kasi nagkaka-error dun sa kwan. Kailan ba ito na? 12-21 niya kinuha. Sa inyo, 23 nung kinuha nyo eh. O, tapos nagparibok kayo ng... 25, baka pwede. Sa likod. Mamaya po, basta hintay po kayo ng concert. Titingnan natin yung bakante. Doon ka na lang muna kaya, umupo ka na lang muna doon. Dito muna po kayo, maupo muna kayo rito. At titignan po natin yung kwan. So ayan guys, nagtataka kayo siguro kung bakit iba yung bus ngayon na pinasukan ko dahil nagka-aberya nga dun sa kabila. Ikukwento ko mamaya guys after ng ano, after ko ditong maayos yung mga gamit ko guys. Ayan. Thank you. So ito na nga guys, ikukwento ko na sa inyo kung bakit nandito ako ngayon sa Royal Class ng Victory Liner dahil nagka-aberya dun sa kabila guys yung sa ticket namin na kinuha namin na first class. Ayan, dahil yung babae dun na nakaupo sa seat number 9 ko is dapat so, bukas pa siya aalis pabalik ng Manila pero
ayun, ngayon siya sumakay. So, hindi naman namin mapilit na bumaba siya. So, ako na lang yung in-upgrade nila at dinala nila dito sa Royal Class. So, ayun guys, kaya na naka-Royal Class ako ngayon pabalik ng Manila. Bongga. So, ayan guys, ang Royal Class nila guys is yun, pwede kang mahiga na guys. Ayan, so may sarili kang cover, ayan, para makatulog ka. Ayan, may mga saksakan din at free wifi din ang Royal Class ng Victory guys. So, this is the first slippery bus na pa-norte guys. Ayan, ang Victory Liner lang meron pa lang dito guys. Ayan, so try natin experience ang Royal Class pabalik ng Manila. Ayan guys, bongga. So, ayan guys, super comfortable ka dito guys. So, makakatulog ka na habang nasa biyahe. Ayan, so ang ganda guys, ang ganda ng pagka-upgrade ng ticket ko. Ayan. So, ayan guys, palis na tong bus na sasakyan ko at ayan. So, super ganda at ang maganda dito guys ay meron silang pandesal. Ayan, oh. So, may free silang pandesal na pang merienda. Ayan guys, pandesal. Tapos meron din silang tubig. So yung Pocari hindi na sa kanila yan guys. Binili ko na yan. Ayan guys. So ang ganda dito guys. Magandang sumakay ng Royal Class ng Victory. Ayan guys. So try nyo na din guys. Ayan. So silip tayo sa labas. So, aside sa mga perks na free wifi, may mga papandesal, guys, ay meron din silang ibinibigay na kumot. O, eto guys, nagbibigay sila ng kumot para hindi kalamigin. Ayan. So, itong binibigay nilang kumot guys is sa amin na daw to. Ayan guys. So, ayan, maganda para hindi kalamigin kahit wala kang kayakap dito. Ayan, may pampawis sa lamig. Ayan guys. So in fairness guys, itong kumot nila is maganda, makapal. So panglamig talaga siya. Parang yung mga binibigay sa aeroplano pag sumakay kayo guys. Ayan. So maganda siya. So ito yung mga perks na nakukuha mo pag sumakay ka ng Royal Class ng Victory Liner. So ayan guys, let's go. Ayan, good morning Manila. Ayan, so at kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to click like, shares, and subscribe. Ayan, pagsampal lang po lang button at hilahin na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong video. So, see you on my next vlog guys.